Okay. 2 Corinthians chapter 12. Kung excited po kayo sa mensahe, let me know by saying Amen. Alright. Ganito po ang sabi ng Bible. In verse number 1. It is not expedient for me, doubtless, to glory. I will count the visions and revelations of the Lord. I knew a man in Christ about 14 years ago, whether in the body I cannot tell, or whether out of the body I cannot tell. God knoweth. Such an one caught up to the third heaven. And I knew such a man, whether in the body or out of the body I cannot tell. God knoweth. How that he was caught up into paradise and heard unspeakable words, which is not lawful for a man to utter. Of such a one will I glory, yet of myself I will not glory, but in my infirmities. For though I would desire to glory, I shall not be a fool, for I will say the truth. Ang gusto pong i-point out ni Paul, kung magyayabang daw po siya, meron siya po pwedeng ipagyabang. Pero hindi niya sinasabing dapat siyang magyabang. Ano po? So, yun po yung gusto niyang i-point out. Kung magsasabi siya ng totoo, talaga namang meron pong mga bagay na hindi po alangan. Totoo lang po talaga yung kanyang sasabihin. Yun po. Ulitin ko po yung verse number 6. For though I would desire to glory, I shall not be a fool, for I will say the truth. But now I forbear, lest any man should think of me above that which he seeth me to be, or that he heareth of me. Verse number 7. Ito po, medyo damahin nyo na po. Unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, I will rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then am I strong. Amen. Let's come to the Lord in prayer. Dakilang Diyos, aming Panginoon, ngayong gabi ito kami po'y nagpupuri at ipapasalamat sa another opportunity na binigay mo po sa amin upang mag-aral ng iyong banal na salita. O Diyos, linisin mo po ang aming mga kaisipan at kalooban upang ang pagdaloy ng pagpapalang espiritual ay maging maliwanag po sa bawat isa po sa amin. Lord, aliwin mo po ang bawat isa. Lalo na po yung mayroon pong mga pinagdadaanan, may mga sitwasyon na hindi po pleasant, Panginoon, may mga struggles, testings, trials, persecutions, or even infirmities. Heavenly Father, I pray that tonight, as we listen to your word, may these pressures, O Lord, ito pong lahat ng pressure na ito ay maging kasiyahan po namin, dakilang Diyos, sa napakagandang nais, iparating at ihahatid ng mensahe po sa bawat isa po sa amin. Nawa dakilang Diyos, ikaw po ang maghatid ng pagpapala sa bawat isang nakikinig ngayon ng iyong mensahe. Dakilang Diyos, sa iyo po ang aking pagtitiwala. Fill me with your Holy Spirit, Heavenly Father, and help me that I may preach your word with clarity and in wisdom and in power, O God. Thank you so much. We praise you, we honor you, O Lord. In Jesus' most precious name, Amen. Amen. Okay, be seated please. Well, dito po sa chapter na ito, kung kayo po'y medyo matandahin, ano po, gusto ko pong makita nyo na itong mensaheng ito, as I recall, na mensahe ko po siya, doon sa mismong ang idea po is yung thorn in the flesh. Okay? Ano po ba ang inilalarawan ng thorn in the flesh na tinutukoy po dito sa mensahe? Bagamat po pwede po nating tingnan specifically in the life of the Apostle Paul na yung thorn in the flesh dito ay literal, pero gusto ko po na maintindihan po natin na si Apostle Paul din po ang nagsabi na yung pong thorn in the flesh ay po pwedeng ilarawan doon sa mga binanggit po sa verse number 10. Amen. Ano sabi po ng verse number 10? Therefore I take pleasure in infirmities,
in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. So, ipinapakita po ni Apostol Pablo ang pwede pong larawan ng pong pressure sa buhay natin. Ito yung mga pwede rin mga pressure sa buhay natin, yung thorn in the flesh, na sinasabi ni Paul na pwede pong infirmities, pwede pong reproaches, pwede pong mga persecutions, hindi po ba? Yung pong mga masasabi po natin kahirapan, o mga kung ano-anong mga nararanasan po natin sa buhay. So mga kapatid, alam niyo po, natitiyak ko na ang mensaheng ganito ay laging napapanahon sapagkat wala po sa ating walang pinagdadaanan. Right. I am very sure and I believe ito po'y talagang tiyak na lahat tayo dito mayroong mga bagay na po pwedeng nararanasan po tayo na ito po ang po pwede nating ituring na pressure sa ating buhay. Necessities, wants, di ba? Yung mga kagipitan, yung mga pangangailangan, yung mga kakulangan, yung mga sakit, yung mga sakit, yung mga pag-uusig, yung mga nakasakit sa damdamin, yung mga nakagugulo sa isip, yung bigat ng kalooban, yung pag-uusig, hindi po ba? So marami po. Maraming mga bagay na po pwedeng sa karanasan ng isang tipikal na Kristiyano sa kanyang buhay ay nagbibigay ng pressure ito sa kanya. Now, for you to better understand me, the Apostle Paul said, because of the thorn in the flesh, ang sabi po, thrice he prayed. Right. Kumbaga sa isang encounter o isang pagtatagpong ganon, ang sabi po, siya'y talagang dumating sa Diyos, Lord. Di ba? Pagalingin mo po itong tinig sa aking laman. So mga sitwasyon sa buhay na kung pwede mo lang utusan na mawala o umalis. Mga problema na given a choice, hindi mo gugustuhin. Mga difficulties na dinadaanan mo na kung di ka lang kakapit sa Diyos, bibitaw ka na, bibigay ka na, aayaw ka na, susuko ka na. Mga kapatid, you better listen to this passage because what I realize is this, that in this passage, in the life of the Apostle Paul, we can turn our pressures into pressure. Amen? Pwede pa lang yung mga sakit at sakit na yan, pwedeng positibo. Pwede po na mga problema dinadaanan mo ngayon may turn sa positibong kalagayan. You can praise the Lord still in spite of problems, struggles, and difficulties na pwedeng pinagdadaanan. Amen? Are you interested? Mga kapatid, how to turn our pressures into pleasures. Siguro po magandang balikan muna natin yung idea na bakit ba? Kasi kadalasan po, di ba, ang matinding drama natin sa buhay, di ba, hindi ko ma-imagine na dadaan ako sa ganitong sitwasyon. Hindi ko aakalain, makakaranas ako ng ganitong mabigat na karanasan. To the point na kung saan, habang nag-iisip po tayo, parang unfair na nandiyan kayo sa ganyang sitwasyon. Isabi ko nga, sa Old Testament, sa example ni Job, pwede po siyang magreklamo, humanly speaking. Kasi pinagkadiin-diin ng Diyos kung gaano siya katuwid. Pinagkadiin-diin ng Diyos kung gaano siya kabuti. Nung sabihin po ng Diyos kay Satanas, how hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, one that where God is good and evil? Sabi ng Panginoon, mismong ng Panginoon, na si Job ay matuwid na tao na gumagawa ng katuwiran ng Diyos, lumalayo sa kasamaan. Meaning, ayon sa Diyos, mabuti si Job. But why did God allow Job, why did God allow Job to experience so many pressures in life? Sa New Testament, si Paul, nakita niyo yung kanyang devotion, nakita niyo yung kanyang dedication, nakita niyo how he served God. Hindi siyempre kung tayo po yun, magdadrama na tayo ng matindi. Ito ba ang ganting? Ito ba ang sukli? Ito ba ang magiging kapalit ng aking pagtatapag, ng buhay na matuwid, ng pagnanais sa maglingkod, ng pagbibigay ng aking sarili? Ito ba ang mararanasan ko? Ito ba, Panginoon? To the point na sasabihin mo, Lord, bakit ang daming tao, ako pa ang pinayagan mong malagay sa ganitong sitwasyon?
hinahayaan. To the point na may mga taong nagsasabi, kung talagang may Diyos, bakit nararanasan ko ito? Mga kapatid, kung ang Pilipinas naintindihan ko, pero kung ikay mananampalataya, ang dapat mong maintindihan, ano ba karanasan mo sa buhay? Ang importante, alam mo, may Diyos na po pwede mong tawagan. Alam niyo po, itinatanong ko sa sarili ko yan eh. Bakit sa kabila ng si Paul ay nagpakatapat at nagsuko ng kanyang buhay sa Diyos, ay nagkaroon siya ng matinding pain sa kanyang buhay, ng matinding pressure, yung thorn in the flesh. Dahil sa tindi ng pain, he prayed 3 times para doon sa kanyang karamdaman na ito. Pero ang simpleng sinabi ng Diyos sa kanya, my grace is sufficient for thee. Diba? Balikan niyo po yung teksto natin. Alam niyo po, kung matatandaan niyo, lumalabas po na ang thorn in the flesh, kaya po makakaranas tayo. Kaya dapat, sabihin po natin yung salitang dapat, kaya dapat lang na nakakaranas tayo ng mga ganyang karanasan sa buhay. Diba? Una, for regulation. Amen. Diba? Ibig sabihin po, para tayo po mga kapatid, ma-regulate. Kasi baka mamaya pagka maganda lagi ang sitwasyon mo sa buhay, makalibot ka. Baka mamaya pagka maganda lagi ang nangyayari, mawala ka sa sarili mo. O kaya, mapuno ka ng sarili mo. Sasabihin mo, iba talaga ako. Ang galing-galing ko talaga. Mga kapatid, yung pong thorn in the flesh sa buhay ni Apostol Pablo, para sa dami ng visions and revelations, para sa dami ng kanyang nagagawa, maisip pa rin niya, mga kapatid, na hindi siya dapat magyabang. Amen? Amen. E di syempre, kapag nakakaranas ka ng ganyan, nararamdaman mo, kailangan mo pa rin talaga ang Diyos sa buhay mo. Right. Baka kapag lahat ng gusto mo, nabibili mo. Baka mamaya kapag hindi ka nakakaranas ng problema. Baka mamaya pati ibang tao, ang dali-dali mong laitin. Di po ba? Baka ang dali mo magsalita at magaang sa'yo magsalita sa ibang tao. Kasi nga, hindi ka nakakaranas. So, it is good that sometimes, pinapayagan ng Diyos na makakaranas tayo ng mga pressures. Diba? Para ma-regulate tayo. For regulation. Diba? Ikalawa, for recognition. Para kilalanin mo na sa buhay mo talaga, kahit kaano ka kagaling, diba? Ang makita mo pa rin, kailangan mo ng grace. Ma-recognize mo that you still need the grace of God in your life. Amen? Kasi, yun ang problema ng iba eh. Diba? And then realization. For realization. So parang sa part of introduction, gusto ko lang i-review sa inyo yung ganun thinking. Ano po yung na-realize si Pablo? For when I am weak, then I am strong. So now, let me share with you in this passage, okay? In this message, turning our pressures into pleasures. So the first thing na gusto kong tingnan natin is the prayer. The prayer of the Apostle Paul. Tingnan niyo po yung kanyang panalangin, mga kapatid. Ngayon, ang akin pong gustong itanong sa inyo, kamusta po ba ang ating prayer life? Pagka ba tayo nag-pray, prayer talaga? O sa sobrang kabalaan natin, pati prayer natin, Lord, balak na po di ba? Wala! Minsan yung prayer natin, sasalita ka na lang eh. Gigising ka sa umaga, sobrang nagmamadali ka sa pagpasok sa trabaho, na hindi mo nare-realize na papasok ka sa trabaho. Hindi ba maganda pumasok ka sa trabaho na alam mo na kasama mo ang Diyos, na alam mo na may gabay ka ng Diyos? Hindi ba maganda na kahit anong sipag mo sa pag-aaral, meron kang Diyos na tinatawagan, meron kang Diyos na kinikilala, meron kang gabay na nais laging magkasama sa lakad mo sa buhay nito? Because of that pressure, because of that pain, because of that masasabi natin thorn in the flesh in the life of the Apostle Paul, okay? We can see here his prayer. Mga kapatid, alam niyo po ba na sa sitwasyon ng pressure na ito, doon niyo mararamdaman ang talagang matinding panalangin. How the Apostle Paul prayed. Minsan pag matutulog tayo sa gabi, di ba? Yung tayo po'y mananalangin, pero parang ano lang po yung salita, yung, ewan po kung nakukuha niyo, gusto ko i-point out, parang ang prayer sa marami, parang shallow. Di ba? Use your imagination now. Having this pressure, di ba?
The Apostle Paul, as he experienced this terrible pain because of the thorn in the flesh, use your imagination now. Paano ba yan nagpe-pray si Paul? Right. Diba? Right. Tingnan niyo po sabi number 7. Verse number 7. Sige po. And I would like all of you to read itong ilang talatang ito, and then tell me, as you read a verse, and then trying to imagine how the Apostle Paul prayed. And then have an evaluation now. How is your prayer? Kamusta ka kapag ka nagpe-pray? Okay? Verse number 7. Ready? Begin. And lest I should be exalted about measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan, to buffet me, lest I should be exalted about measure. Verse 8. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. Right. Okay? Ang tanong ko po, kung ilalarawan nyo kaya ang panalangin sa ganitong klase ng panalangin ni Apostol Pablo, at titingnan nyo po ang ating pong mga prayer line, nakapag-pray pa ba tayo ng ganito ka manain na panalangin? Hindi nga tayo nagpe-pray ng mga paulit-ulit na panalangin. Pero minsan, parang very casual, very, alam niyo po yun? Yung bang ang prayer natin, makapagsalita lang. Diba? Alam niyo po ba na ang prayer hindi nadadaan sa ganda ng salita? Alam niyo po ba ang prayer mararamdaman sa intense? Yung kaano talaga sa puso mo yung panalangin. Diba? In using our imagination, I can say that the Apostle Paul in his prayer, ako naniniwala na talagang sobrang sobrang daing. Diba? Kapatid, ito ipapayo ko sa'yo. Kung ikaw ay may pinagdadaanan ngayon, Amen. kung meron kang unang magandang tularan, ito ang ginawa ng Apostle Paul. He prayed earnestly. Amen. He prayed eagerly. Ang sabi ng Bible, for this thing I besought the Lord thrice. Mga kapatid, mga minamahal, although sa storyang ito, hindi naman inalis yung thorn in the flesh niya, but I can still say that answered prayer si Apostle Paul, because I believe what is important, ano man ang pagsubok na meron tayo, ano man ang difficulties na meron tayo, ano man ang pain na meron tayo, ano man ang sitwasyon na meron tayo, I believe what is important is the assurance of God's grace. Amen. It is the grace of God. Amen. Diba? Kumbaga, parang hindi mo na-solve yung problem mo. Pero mahalaga na binigyan ka ng Diyos ng biyaya para makaya mo yung problema mo. Diba? Yun po yun eh. So kaya lang po, ako naniniwala na dinadama ng Diyos ang puso ng isang taong nananalangin. Kaya sa mga pressure natin, ang mga pressure sa buhay mo ay po pwedeng mag-lead sa'yo sa magiging maayos na prayer life mo. Kasi kapag smooth ang takbo ng buhay natin, pati prayer natin, napakababaw eh. Di ba? Di ba? Ibang klase yung kapag ka talaga, halimbawa, Panginoon, kala ko na po dun sa, pero kapag kabigat, Panginoon, di ba? Oh, Panginoon, di ba? So, I mean, sabi nga ng isang preacher, may mga pagkakataon daw po na siya kapag ka nagpe-pray, minsan wala siya kung sinasabi kundi, Panginoon, wala siyang ibang word na masabi, Panginoon, kasi ang pinabasa ng Diyos at ang tinitingnan ng Diyos, hindi ang salitang lumalabas sa bibig mo, kundi ang tinaraman ng Diyos, yung kadalisayan, katotohanan ng bigat na taglay-taglay mo sa puso. Amen? Amen. Ano sabi ng Bible? May pressure ka pala eh. Bakit hindi mo ipanalangin? Right. Ang sabi po ng 1 Peter chapter 5 and verse number 7, casting all your cares upon me, for He careth for you. Bigat na bigat ka na. Bakit nagmamalaki ka pa? Bigat na bigat ka na. Ba't ayaw mo pang magpakababa? Bigat na bigat ka na. Ba't ayaw mo pang lumuhod? Bigat na bigat ka na. Ba't ayaw pang umiyak? Bigat na bigat ka na. Ba't ayaw pang tumawag sa Diyos? Ang pressure ay pagkakataon ay binibigay ng Panginoon upang ma-realize natin na kailangan natin siya. And because of pressures, Right. yung prayer natin, Right. mas matindi. Pagka magaang ang sitwasyon, wala lang.
Pero kapag bigat na bigat ka, ibang-iba ang damdamin ng Right. Diyos. Ang nararamdaman ng Diyos, damang-dama niya, Right. na damang-dama mo, na kailangan mo siya. Right. Because of that pain, because of that pressure, because of that thorn in the flesh, he prayed, he besought the Lord thrice. Mga magmakaawa siya sa Panginoon. Eh, minsan may mga Kristiyano, parang inuutusan ng Diyos eh. Mga kapatid, gusto kong malaman nyo, ang panalangin po ay pakikisuyo. Right. Pakikiusap. Pagsusumamo. Kaya pag nagpe-pray tayo, nagmamakaawa tayo sa Diyos. Amen? Right. Pleading! Diba? I besought the Lord thrice. The prayer of the Apostle Paul. Mga kapatid, anong challenge? Your prayer life. Right. Kamusta ang buhay panalangin? Lumuluhod ka pa ba sa Diyos? Talaga ba kapag ika'y nagpe-pray, pinararamdam mo ba sa Diyos kung kaano mo siya kakailangan? Kaya may mga pagkakataon na kailangan ka dumaan sa pressure for you to realize that you need to pray. Amen. Diba? Sometimes very busy tayo. Si Apostle Paul naman, sa dami naman ng mga nararanasan niyang visions and revelations, diba? O pwede na siyang katulad ng tipikal na tao minsan, magtiwala na sa kung ano yung kanya magagawa. Kaya, yun, pinaranas pa rin, pinayagan pa rin ng Diyos na makaranas siya ng pressure para maramdaman pa rin ni Paul. Amen. You still need God in your life. Amen. The prayer of Paul. The second thing that I would like you to see is the power of Paul. Yes. Magaling siya, masipag siya, masasabi po natin gifted siya. Pero mga kapatid, ano ang magagawa mo sa panahon na dumadaan ka sa pressure? Anong kailangan mo? Kalakasan. Anong kailangan mo? Kapangyarihan. Right. Mga kapatid, mga minamahal, anuman po ang ating kayang gawin, ang ibang-iba pa rin ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay natin. Amen. We need to always recognize the power of God in our lives. Amen. Kaya ano po ang naging lakas at kapangyarihan ni Paul? Yung grace of God. Ang prayer niya, Lord, pagalingin mo po ako. Lord, alisin mo po itong tinik sa laman na meron ako. Lord, pagalingin po ang aking thorn in the flesh. Anong sabi ng Bible? Verse number 9. Verse number 9. And he said unto me, my grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. Most gladly therefore I will rather glory in my infirmities. Ano sabi niya? That the power of Christ may rest upon me. Sa mga panahon ng pressure, doon nyo ma-realize, ibang-iba ang kapangyarihan ng Panginoon. Amen. Ibang-iba ang biyaya ng Diyos. Ibang-iba yung lakas ng Diyos. Ibang-iba talaga. Yung Diyos lang ang po pwede mong panghawakan sa buhay mo. Alam nyo po, pagka tinaman nyo po, yung Philippians chapter 4, nung si Apostle Paul ay sumulat sa mga taga-Pilipos, kaya po lahat ng worries, okay, weaknesses and wants, walang problema kay Paul. Remember that message? Kasi alam niya sa worries, ang Panginoon ang kanyang kapayapaan. Doon sa kanyang weakness, ang Diyos ang kanyang kalakasan. At doon sa kanyang wants and needs, ang Diyos ang kanyang provision at ang source na po pwedeng panggalingan ng lahat. Amen? Pagka inunawa niyo po yung Philippians chapter 4, yung pong sinabi ni Paul, I can do all things through Christ, which is strengthened me. Ang idea po nito mga kapatid, wala siyang sitwasyon na hindi makakayanan hanggat may Diyos na nagbibigay sa kanya ng kalakasan. Amen? Kaya sabi ng verse number 6, tingnan niyo po, Philippians chapter 4, verse number 6, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Ano man daw po ang kahilingan natin, ano man daw po pangkailangan natin, ano man daw po kabigatan natin, ano man daw po karaingan natin, ang sabi po, let your requests be made known unto God. Prayer yan, prayer.
prayer. Amen. Yung pong sabihin natin sa Diyos, Diyos, nasasaktan ako. Diyos, may umuusik sa akin. Diyos, may pangangailangan po ako. Diyos, nagigipit ako. Diyos, hinanghinanga po ako. Diyos, hindi ko na po makakaya. Diyos, pagod na po ako. Yan po yung prayer. Ha? Sabi ng Apostol Pablo, kahit anong sitwasyon, sanay ako. Magipit, sanay ako. Masagana, sanay ako. Sa kasalatan, sa kasaganaan, sanay ako. Bakit? Kasi may Panginoon na nagpapalas ko. Sa anumang kalagayan sa buhay. Mga kapatid, kaya nga sabi ko po, hindi kaya ng religion yan. Si Kristo lang po pwede gumawa sa atin yan. Amen. Minsan ang yakap-yakap ng tao, religion eh. Mga kapatid, yung religion, yan po, kung tutusin, marami tayo dyan eh. Marami tayong religion. Pero ba't marami na tayong religion, marami pa rin magulong buhay. Marami tayong religion, marami pa rin drug addict. Marami tayong religion, marami pa rin wasak na pamilya. Marami tayong religion, pero hindi nasusolve, mga kapatid, ang pagbabago ng isang tao. Sapagkat ang tanging may kakayahan ay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus. Amen? Sabi ni Paul, nagigipit ako, nakakaranas ako ng kasalatan, nakakaranas ako ng kasaganaan. Nagpapasalamat nga siya sa church dahil yung pangangailangan niya, tinutugan na nila eh. Pero sabi niya, ano bang sitwasyon ko sa buhay? I can do all things through Christ, which is strengthened me. Mga kapatid, lulukuhin ka ni Satanas. Palalabasin sa'yo ni Satanas, pagod ka na. Palalabasin sa'yo ni Satanas, hindi mo na kaya. Palalabasin sa'yo ni Satanas, hindi mo na maitatawid ang landas na yan. Mga kapatid, kasi nungalingan ni Satanas yan. Ang Diyos ang pinakinggan mo, ang kapangyarihan ng Diyos ay higit pa sa sapat. Amen. The power of God is more than able and more than enough para tayo po ay kanyang natulungan. Pain, pressure, we can see in that passage not just the prayer of Paul, but also the power of Paul, the grace of God. Amen. Now let us consider the principle. Okay? Let us consider now the principle dito po sa ating mensahe. Ano po yung prinsipyong ipinakita ng Panginoon dito? Ha? Completely, Diyos lang talaga. Diyos lang, mga kapatid. Kaya sabi niya, my grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. Amen? Yun daw pong kalakasan ng Diyos, sa prinsipyo, mas kita-kita mo yan pag mahina ka. Pag puno ka ng sarili mo, hindi mo makita yung Diyos eh. Pag lunod ka sa galing mo, hindi siya nakikita eh. Alam mo kung kailan nakikita ang Diyos? Yeah? This is the principle in the life of Paul. Diba? The principle in the life of Paul is that, verse number 10, therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses for Christ's sake. Sabay-sabay po. Ano sabi later part? For when I am weak. Amen. Amen. It's the principle in the life of Paul. Kapatid, kung kailan mo nakikitang wala kang magagawa, doon mo makikita ang magagawa ng Diyos. Amen. Pag punong-puno ka ng sarili mo, hindi mo siya makita eh. Pagka lahat ng kailangan mo nasa iyo, hindi mo siya mararamdaman, hindi mo siya makikita. Pero alam niyo po ang prinsipyo, doon sa time na hinang-hina ka, doon mo may enjoy kung kaano kalakas, kamakapangyarihan, ka-gracious ang ating Panginoon. Amen? Doon sa time na talagang ang pakiramdam mo, helpless ka. Doon sa time na ang pakiramdam mo, lahat na ng paraan ginawa mo. Doon sa time na talagang pagod ka na talagang ang pakiramdam mo, completely, wala nang magagawa ka. Yun yung time na ang prinsipyo ay ipakikita ng Diyos sa'yo. Anak, kung kailan ka mahina, doon ka malakas. Dahil anumang kalakasan mo, may hangganan. Okay? Isaiah chapter 40, please. Isaiah chapter 40. Tingnan niyo po yung sabi ng verse number 20 hanggang sa duluhan po ng talata. Isaiah chapter 40, verse number 28. Sabay-sabay. Ready? Begin. Sandali po. Ganyan po ba kayo magbasa ng Bible? Begin. Hast thou known, hast thou heard, that
28, mga kapatid. Kung papansinin niyo po sa panulat, ipinaalam po sa atin kung anong klaseng Diyos meron tayo. Amen? Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary, there is no searching of His understanding. Yan yung klase ng Diyos natin. Bakit hindi mo narinig? Bakit hindi mo alam? Bakit hindi mo naintindihan yan? You should understand that. Amen? You should know that. Verse number 29, reminder. Anong ginagawa niya? Give it the power to the faith, and then the mind is refreshed. So verse number 28, ipinakilala na ito yung Diyos natin. Amen? Right. Hindi siya nangihina. Amen? Siya'y makapangyarihan. Wala siyang hangganan. Yung kanyang kaunawaan, hindi masayot ng ating pag-iisip. Sa verse number 29, sabi niya, nagbibigay siya ng lakas at kapangyarihan sa napapagod, sa nangihina. And to them that have no mind, anong ginagawa niya? He increases strength. Paalala po, paalala. Tingnan niyo verse number 30. Everybody please, begin. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall. Totoo po ba yan? Right. Totoo po ba yung sabi ng verse number 30? Hindi ba mga kapatid, sa ganito po ho, in application, kahit gaano pa kayaman ka, mamumroblema ka isang araw. Kahit gaano kabata ka, manghihina ka isang araw. Hindi garantiyang kabitaan ka, hindi ka manghihina, hindi ka magkakasakit. Ano ba ang katatayuan natin sa buhay? Bilang tao, bilang ay tao, may hangganan ang lahat sa atin. Ang sabi po, even the youth shall faint and be weary. Okay? Ang sabi, and the young men shall utterly fall. Okay? Verse number 31. Listen. Everybody, begin. Wait and wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not be faint. Amen? Okay. So verse number 28, sabi niya, hey, narinig niyo ba ito? Hindi niyo ba ito narinig? Hindi niyo ba ito alam na ang Diyos natin, hindi siya napapagod, hindi kayang masayod ang kanyang kaunawaan, hindi siya nahahangganan. Mga kapatid, praise God! Ganyan ang klase ng Diyos. Amen? Anong karugtong? Verse 29, siya'y nagbibigay ng lakas sa may hina at doon sa mga talagang wala ng lakas, He increases His strength. Amen? At ang paalala niya, even the youth shall faint and be weary. Diba? And the young men shall utterly fall. Wow! Verse number 40? 30. Anong sabi ng verse number 30? But they that wait upon the Lord. The word wait. Diyan sa talatang yan, unawain niyo mabuti. The idea is actually hope. Yung sa Diyos umaasa. Kung ikaw umaasa ka sa kabataan mo, may hangganan ang lakas. Right. Kung ikaw ay nagtitiwala sa kayamanan mo at ang inaasahan mo mayaman ka, may hangganan ang kayamanan mo. Pero kung ikaw sa Diyos aasa, amen? But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Amen? Mga kapatid, sa buhay ni Apostol Pablo, ang galing niya, ang daming visions and revelations. Pero nagkaroon siya ng born in the flesh. And because of that pressure, mga kapatid, you know what? Nakita natin how he prayed. Diba? Right. Nakita natin the power of Paul. Amen. The power of God in the life of the Apostle Paul. And then now, here is the principle. Sa kahinaan mo, Diyos ang kalakasan mo. Right. Ang tanong ngayon, anong naging epekto kay Pablo? Anong naging, di ba, resulta kay Pablo nung kanyang panalangin at nung kapangyarihan ng Diyos sa kanyang buhay? Mga kapatid, alam niyo po na i-turn yung kanyang pressure sa pleasure. Amen. Balikan natin yung ating texto para mas ma-appreciate po ninyo. Verse number 7, beginning verse number 7. Itutuloy-tuloy ko po ito. Ang sabi po, unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelation,
there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. The Lord. For this day I besought the Lord thrice, that it might not depart, that it might depart from me. That is his prayer. Di ba? And then, ano yung answered prayer niya? Grace. The sufficient grace of God. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, I will rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest Amen. upon me. Gusto ko lang po inuugnay nyo how, di ba, consistent yung Bible po sa principle na yan. Okay? Ang sabi po, that the power of Christ may rest upon you. Doon mo ma-enjoy. Yung iba talaga yung ang lakas. Yung lakas ng Panginoon. Amen? Ha? Napapagod ang kabataan, nangihina, pero yung sa Diyos umaasa, magbabagong lakas, magbabagong sigla. Mga kapatid, verse number, yung huli po. Therefore, I take pleasure. Amen? So meaning, along doon sa takbo na naging buhay Pablo, mula po sa thorn in the flesh, na matindi ang dulot ng pressure sa kanya, eto ngayon siya, naglundo siya doon sa, therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. Diba? Kasi ang nakita niya yung prinsipyo, kung kailan ako mahina, doon ako malakas. He's referring to the power Amen. and to the strength of God in his life. Kaya mga kapatid, ano yung problema natin ngayon? Ano yung mga sitwasyon natin sa buhay? Panawagan yan para tayo manalangin. Right. Upang tayo po ay manikluhod sa Diyos. Upang tayo po ay magtiwala at tumawag sa Diyos. Upang maranasan natin ang kanyang kalakasan at makita natin ang napakahalagang prinsipyo na sa kahinaan mo, siya ang kalakasan. Amen. Amen? Right. You can now take pleasure in your infirmities, in distresses, in necessities, in persecutions. Mga kapatid, for Christ's sake. Kasi nga po, yun yung pagkakataon na ang makita at maramdaman natin ng Diyos sa atin. Pag tayo maging puno ng sarili, Right. mas maganda po na ma-enjoy natin ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Pero kung wala tayong mga pressures, paano mo mararamdaman na kailangan mo siya? Kung mga walang pressures, dadadaanan tayo, paano matatawag sa Kanya? Paano maisipan ng Diyos sa buhay? So that pressures can lead us to pray earnestly Amen. and to teach us to rely only in His power and to take pleasure in our infirmities, Right. turning our pressures into pleasure. Bakit hindi mo i-claim ngayon yung lakas ng Diyos? Ano mang sitwasyon na dinadaanan mo? Karamdaman? Okay? Sakit ng kalooban? Pangangailangan? Kagipitan? Ikaw ay nakihina? Ikaw nanlulupay-pay? You pray. Okay? And claim the power. And learn the principle. Right. Kung kailan ako mahina, doon ako malakas. Dahil ang Diyos ang aking kalakasan. Sabihin mo sa Panginoon ngayon, Lord, Ikaw ang aking kalakasan. Amen? Lahat ng sitwasyon natin sa buhay na nagpapabigat sa iyo, kasalanan mo yan, pagnanatili yan, sapagkat pwede kang tumawag at magmakaawa sa Diyos. At ang biyaya ng Diyos ay sagana upang ito ang maging kalakasan natin sa kahinaan. At anumang pleasure natin ay maging pleasure na katulad ng sinasabi ni Pablo. Therefore, I take pleasure in my pressures, infirmities, distresses, necessities, persecutions for Christ's sake. Yuko tayo, pikit tayo. Meditation time. Meditation time. Pastor, what a timely message. I need that message. Alam ko, alam ng Diyos
kung ano yung pinagdadaanan ko. Tukoy na tukoy po ako ng mensahe. Tukoy na tukoy po ng salita ng Diyos ang aking sitwasyon ngayon. Meron po akong mga pressures sa buhay ko. And now, the Lord talked to me. I need His message. This is an encouraging message for me. Gusto kong katulad ni Pablo, sa Diyos ako magtiwala. I really want to enjoy the power of God in my situation right now. Gusto kong patunayan na kung kailan ako mahina, doon ako malakas. Sapagkat ang Diyos ang aking kalakasan. Bukas ang altar para sa iyo, kapatid. Ano man po ang bigat na dinadaanan natin ngayon, ano man po ang mga pressures meron tayo sa buhay natin ngayon, it is your chance. A good chance and opportunity for you to pray, to cry, to pour out your heart to God and tell God, Lord, like Paul, mabigat po itong thorn in the flesh. Matindi po yung pain. I am suffering. It is really hard. But thank you for reminding me